Welcome to my channel. This is MJ. At ngayon guys, kakain ako ng may goreng. Niluluto ko siya pero nung nag-video ako, ito na naman, nag-overheat na naman yung aking cellphone. Yung isa ko kasing cellphone, parang may detective na siya ba. Tapos pag lumapit lang siya sa apoy, nilapit ko siya siguro, masyadong malapit siguro sa apoy, kaya mabilis siyang nag-overheat. Tapos na-off na siya, hindi na nakuha yung binidyo ko. Wala na akong ibang ingredients. So, ito na siya. May goreng, may cucumber, meron akong egg, tapos meron din ang lettuce, may goreng bihon. Kailangan may chili kasi masarap siya. Tapos lagyan natin ng lime. Sabayin na naman. Sarap kasi kumain ng makitang may goreng. Kahit kung ano, mga pansit. Basta meron wala mga ingredients na mas simple lang. Hindi na kailangan bumili. Minsan kasi nakakasawa rin yung instant noodles. Basta mag-instant noodles ka, kung meron kang mga itong nabili sa supermarket. Tapos meron kang cabbage, kahit wala ng karne, kung meron lang frozen na sausage, kahit na yun. Depende sa discarding. Bilisan natin pagkain. Di mabilis lang talaga ako kumain guys. Pa ako naka-bilis ko tapos. Shoutout sa mga bago kong nagiging kaibigan sa YT guys. Maraming salamat sa inyo. Yung sa replayers, shoutout replayers. And shoutout to my new family. Shoutout sa Gold, Team Gold.
sa GPE, sa lahat ng mga bumubuo ng team na yan guys, maraming salamat. At nagiging part ako sa team nyo. Sana tuloy-tuloy. Shout out sa aking mga kaibigan inside and out over YT guys. Shout out to Liza Sarah, Mambel of New York, JR Magdolis, John TV, Shell Real Gamer na siya ngayon, and Rose Jean Vlogs, shout out. And Chocolate Z, Big Brother, shout out. Madam Flower PTB, shout out Madam. Sa lahat ng mga nagiging part ng aking channel,